klaro, oh. Diba? Kaunti. Kaunti, wala kayong nanagpatay dali. Hoy, wala ka kailaan na? Muna bitin sa mong farm. Sa kanini, salmon. Salmon na nga, kwan. Pigado pa man, bukog-bukog lang. Pigado man, bukog lang sa salmon. Kunya na, huwag ka na makasildo na. Kana. Kain na. Dali na. Kanding ka na siya, no? Dali na talaga sa video. Magkaon ba, no? Pagluto ko niya, Kwan. Nakita ko sa hindi, pag-uli ganin na mo dali, tuog na git ka. Ano, dali siya? Wala siya kabalo man iuli ka. Yung siya wala man iuli siguro si Kwan. Wala man ako dito kabila, ha? No, kita gano'n, duha. Oh, pinunta mo, hindi ko makaroon sa gubot mo. Ay, nakabulog ko. Ako tataka ka lang ha. Nangaon pa man, nagluto pa gani ko. Pwede yung mga kagabi, eh? Endumi, naglaba pa gani siya. Bakit hindi niyo ako ginising? Diyos ko. Wala ba? Hindi ko nyo ipangata. Lamig gani ka i-prank de, babuta ka lang sa bulak de. Okay. Kanya kandila. Lagi ka kanila. Kaanak ko yung tulog. Ang puang pa yun. Hindi, kanya kandila na sa mga, no? Sugdan. Bakit mo sa kwan? Nga, na-video na mo kanya magluto dali dali. Nga, isang timas ko. Sugdan ang pala. Tawagon, Santos. Dilma Santos, Eric Santos. Madami, ang kaya ka lang, di ba yun? Ay, nako. Kalokohan. Pagkano ba? Ano sa oras, oh? Ang simple, pauli-uli tag dugay nga. Sa'yo, tag duty. May manin nyo, kaya nagtatanaw sa inyo magtrabaho. Mua kay. Tanaw mo si Amo. Sige, pangubara sa client. Okay lang ba? Wala si Amo. Sige, nagsunod-sunuron. Si Amo, doon sa salon. Muna, kasi manimaw na ang garlic. Ha, ang si madam, bigyan mo, dapat kain kayo mo mag-istorya, social, minay. Susyal niya yan. Salon, wag ka na ba ako? Susyal na rin ang anak ko sa... Bigyan na sila. Ay, naku, abot na lang. Salon ko natin sila sa edit. Susyal kayo ang salon. Murag yan, customer. Ay, ang yan, customer. Kanatag ba sa muna muna? Nagkakit ang anak customer kay kahapon mo. Guys, bukat yan. Pala ko kay paon niya. Bukatong siya sa konti. Di ba dili ka maglimpyo? Mag-anak customer. Taas ko kasi. Sa palagay niya. Sa palagay niya, na-relax. Ang yan gusto, na-relax. Inisunod sa salon. Gwapo kayong salon niya. Parang na-relax. Ang customer gaana sa tiyan, na-relax. Paglakas, may dakitan. Oh, si Ana, ay, kaya po biya paa siya. Di ba? Hawi na. Hawi ka na nakipaa. Dako, pakikita ko kay Tilani at tinimulani ko akong customer kahapon. Grabe ko siya. Ayun, sabihin si pagid siya. Paka, di na kayo muna kita. Ay, pwede din ako, ano? Dain na, dako kayo to eh. Hindi, wala ko siya kayo nag-ipit yan. Bata pa to ba no? Oh, may magtakas. Ako mo, Raba. Wala pa ka kita, daghan pang sobra ato. Dili pa kayo to dako. Ay, masabi, ulit ka lang ko. Ano? Inahin pa. Unya, katong makeup artist daw ko no ni, unsa mo make up pa to eh. Asa yung make-up artist mo, Raba, ilugod? Katong makeup artist ni ano ba, ni Hanin? Kuan kayo ka na unsa ni? Simple kayo nga makeup ha, makeup na to. Ha? Ah, professional makeup na daw. Charutot. Kung saan itong make-up niya, wala man tayo. Di foundation lang, ibutang lang eyeliner lang. Nakita mo yung make-up. Ibutangan lang glows. Ano yun, mo na yung make-up na gusto. Wag yung kaningon sa Ayun lang eh. Ah, tama na sila. Mahago pa ko. Nasa kaibigan niya dito kasi Yeah. make-up. Open dito mag-date. Dito sa loob? Day, ang iyang kuko niya rin kagahapon mo yan. Libutan sa post, no? Sa Instagram nila, no? Oh. Ipasend mo ni madam atong picture. Ha? Okay, ibutang daw niya sa Instagram atong mga picture. Atong picture? Oo. Patay na. Napa-sideline na niya. Taas kaya ang bubong extension mo ngayon paputli. Hindi pala ganyan, ha? Nakita niyo mo itong nasa wall kita pilit na babae mo sa itandaan ng kuko? Wapo pa dito ang kuko niya, no? Ano? Wapo pa dito. Hagto kang sa ganda na picture si madam itong babae magyawa. Ano din siya, oh. Di ba sinabi mo, you know how to make nail design and art? Oo, kung saan ako mag-art, eh, yung kulay ko, ama na, normal. Dili man Di ba atong na pwede ma-art ang normal? Di ka gabi, ang customer, magpa-art yun. Di sa yun ako para makita niya. Kani siya ingon ako mga kuan, gin na siya, dili na normal. Kaya ang normal, di ba, pag natuyo na siya na normal, patungan yung kulay na ba, di ba natunaw? Ayaw ko buksa, kaya na pwede, mukhang beauty na lang ako. Ano makikaway, gani sa mga nakahibalo? Ano yung problema? nga ordinary lang kahit tanan ba? Oh, wag ay takot. Hindi takot, taglimpyo ko ng ingon ang customer sa ko. No biscuit, no takot. May customer nga maayo ba kabayo? Sabi mo sa kong ingon, madam, na strain one already. Strain one. Kasi nga to kay... Dato ni kape. Kuan,
siya, balaan sa sabi. Siyempre, first time di ko naka-open ng service. Sabi ko sa karak, pobre naman yung karak na pero kompleto din ang kuan. Extension. Kompleto. Sige lang, hinay-hinay, bago pa manggod na. Hinay-hinay man na niya makip up. Hinay-hinay na niya makuan. Ma-attend ang tanan nga kinahanglan. Si ingon tong kuan dito kauban ni Hanin. Nga nang wala ning order na rin ana ingon si Hanin. Isa makitulog. Partner lagi na sila ni Hanin. Partner sila no? Kaya ang gapil si Hanin og kuan gastos. Ang sa? Manugo ka tayo. Manugo. Lani! Give me water. Sino? Hanin. Ay yung kanara dai. Unsa ngayon? Say please. Ang sabi mo sa kanya? Say please. Please. Lani, give me water. Nasa bisita ba? Oh, mahilig siya manugo. Mas mahilig pa siya manugo kung kay amo. Di ba manugo sa amo? Di ba manugo sa amo? Pero pag kayo ganin niya sila na naman dito yan. Paborito sa buwan. Paborito sa buwan. Basta yun ako siya. Say please, Hanin. Say please. Oh, di imagine yan. Say please. Wala gunting dog. Say please. Wala ubos pa na yun. Sigahan na ako mata kaduha. Hinala na siya. Sigahan na ako ba? Pitik-pitik lang. Gagawin talaga sagot. Ay, sure, naluhin mo rin mo. Maluwi ka sa akong lawas. Pero may tubig gani kagamya. Normal lang na siya sa... Normal lang na siya sa pagnaka sa trabaho. Magpamalihugay mo. Pero maging good ka lang. Huwag yung mag-utos ka. Kala mo siya kalab. Mabumbahan ta ka ba? Dili, akala niya, hindi niya inisip dahil, dili ka niya ikama. Wala lang na una dahil, mamalihog pa na, di pa kainon. Wala pa gani ko nagkuhan. Wala pa ni gawa sa kusungay niya na. Pagka in the right time. Magkuha na. Makita na ako sungay pagkakan. Huwag niyong ubusin ang pasensya ko. Grabe ba mga Hindi dito? naman ubus si Amo. Mm. Dili. May kain tayo. Ang namin sa balay, nalagay sa balay niya, maglikod-likod, di mo na naman ubus. Mm. Kuwag tubig, kuwag ang tindog, kuwag tubig. Mga ingon ni madam. Lani kung namin kinahanglan sa kuang tanan mag-ingon. Wala. Amo kay kinsa man kay kama? Sa mama mo kami, madam. Man Divide na sila. Divide. Pero pag ready na nila, ay ano ka? Pero kabalo bago nga bawal na. Taging kaso nga maligpit na pud sila. Tanggal na tanan. Mama na gakon si madam nagkuha ng physical sa salon. Bawal na siya. Kung nag-home service mo ang inyong visa kanang dili, beautician gyud. Naka-specify gyud na siya sa ikama. Mao bitaw tuon pa wala na beautician nga visa. Visa na ko sa una kaya tanan. Wala visa nga, hairtech mga hairdresser wala. Pagka-renew na ako, hairdresser na ko. Wala. Nga naligpit ang Saudi Arabia kay daghan na wala nagabayad og tax mo na na kanang hindi mo karon nga nag-home service nga siya kala ang kwan. Wala na sila permit. Kabalo ka. Pag muhigpit, Ako sila tingkad sa inyo, pero sila bayaran na permit. wala ka bayad og tax. Kaya gani, kay Kuluro. Ang ilang ginabayaran sa inyo, papel na siya kalan. Mura. Pagka magkasitaay na, pusa na si madam. Kanang nakaikano sa niya. Sa salon, pilit din si madam na transfer ng kuan company. Maganda ko na yung sa inyo, mas maayo nga mabali mo Unya, dito. gawas nun mo. Kay after mo katuig, kung kuan pwede mo makita dahil na o dahil di mo. Kanang 240 mo nga salary? Sigamay ra ka na sa beautician, oy. Dali. Pag present mo 4 years na, dapat naka sa 3,000 ka na. Or bitang na mga 2,500 plus incentives. Totoo lang. 4 years ka na. Ako nag 4 years ko sa una, may 2,800 na siguro ko, mag 3,000 na. Oo, kasi nag-umpisa ako ng 1,700 naman noon. After 6 months, tinaasan yung sahod ko kay malakas na ng trabaho. Tapos 500. Every year 500. 1,000 sa isang sa 2 years. Sa akin, kailangan pa talaga i-push bago. Hindi ka matakot. Pag gusto mo, Ito si Lablab, lagi siya kalakatan mo dimang company dahil kaya naman 4 years na kung siya sa... niya kay sakala man ang visa. Wala man na sa kontrata. Bisan saan pan magtap amal. Wala kay Hindi nakabal. naman siya muli dahil. Oo, ulit ka. Pangalan ka ni Kinsa? Pangalan yung ikamang hilang mo. Ikaw din yan, si Asma. Hala dahil, kinahanglan din siya muli dahil. Wala nang problema. Para sa mga ng visa dahil ano nga eh. Wala na din siya dili na mo uli. Pwede mo mag-transfer na lang. Pwede naman ibagong kuan ka rin niya. Pwede na lang ka mag-transfer. Pwede Pag- ka matulong i-transfer? Ano ka na mo abot na upuan ka na manistay. Pero gila manistay ka ha. Ang sakala? Ay, ang... Pwede na karon sa karon pwede na. Ay sa judan niya pwede na. Ka nang kuan mag-transfer o huwag ka nang sa visa. Pwede na? Pwede na. Aso dili na nahigpit on dahil. Doon na. Nana bako naman ang kuan kami na. Ang mga siya. Ang may tawag na kung ipangalan ka na vlog sa kuan, ipangalan ka sa company. Si Mad ang imong amo maghatag sa release una release pa mo kay Sonia, niya pagkahuman. Si Sonia ang buhat sa imong kuan. Ana na siya. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one life.